nagpundol ka na. Naglupa. Naglupa.
pala to. So, nung isang araw kasi guys, naanap ko na lalagay ang mata ko kaya Nasaan yung picture? sa kanila tong bahay guys. Diyan sa makulit na bata na yun. So guys, continue naman tayo guys pagpintura no. So malapit na kami matapos guys. Siguro 4 na araw na lang. Ay hindi nga siguro, mga 3 araw. Tapos na to. So abangan mo na lang guys. So ito na guys yung labas. Nandito na kami sa labas. Palo! Alas 5 na ng hapon na no. So kailangan break time na namin. So yun guys. Sipag naman guys yung kasama. Ako dyan. Ano kita? Pauli na kita. Ano masabi mo? Ayos lang. Ayos? Ayos lang yan pare. Alas 5 na guys. So Pagkayawan ng trabaho eh. 40 na. 2 araw siguro. Siguro ano na to. Tapos na kami. So maghanap naman tayo guys na another na mapagpinturahan na. So yun lang naman guys ang trabaho namin dito sa probinsya no? Maraming salamat guys. Mga nanonood subscribe sa aking YouTube channel. Channel. So, nadali ito guys sa alam rin ko yan. Sugat. So, ganito. Nadali. Kasama na guys sa trabaho. Yung mga sugat-sugat. Buti na guys. Dinadali. Ito pala guys. Ito nakadali sa akin. Ito makalawang na. Nakadali sa akin. So guys, kasing ko na. So, okay na kami. So, abangan na lang guys. Sunod na araw na. Pang-siyam na araw ko na ngayon. Kasi naman kulay ko. Pang-siyam na araw na yung kulay ko.